para sa ating video ngayon, i-unbox natin itong one of affordable smartwatch sa market, ang Mibro Air Smartwatch. Nabili ko siya through Shopee at ship siya overseas. Ilalagay ko sa description below ang link kung interesado kayong umorder nito. Ito na nga ang box niya, kulay black na may logo sa gitna. At sa likod naman ng box, makikita natin ang ilang mga detalye ng smartwatch tulad ng serial number. Laman ng box ang mismong smartwatch, magnetic charging wire, and of course, ang manual. Ang body nito ay gawa sa metal na nagbibigay sa kanya ng premium look. Meron siyang 1.28 inches TFT display and 240 by 240 pixels with 200 mAh battery that's according sa website ay maglalas hanggang 10 araw. Pag open ng smartwatch, makikita natin ang animation logo ng Mibro. After that, ang QR code para sa app na ida-download natin. Once connected, pwede na natin gamitin ang ating smartwatch. Para palitan ang watch face, long press ka lang sa screen. Ako, mas preferred ko ang analog look. Swipe up, makikita mo ang notifications mo sa phone. Swipe down, ang settings. Swipe left, ang main menu. After ilang weeks, i-review natin ang performance ito kung maganda nga talaga siya para sa kanyang presyo. Kung nagustuhan mo ang video ito, paklik naman yung like button at pa-subscribe na rin para updated ka sa mga bagong uploads ko. Thank you!